tindera na naman. Nandito na naman ako sa Bye-Bye City Lake. Nagtinda na naman kami kasi malapit na ang fiesta ngayong December 27. Hello, good morning. Bili-bili na mga suki. Nandito na kami sa Bye-Bye City. Buhay tindera na naman. Nandito na kami sa Bye-Bye City Lake. Punta kayo dito sa may likod ng Metro Gaisano. Nandito po kami sa may likod ng Metro Gaisano. Marami po kami ditong display ng mga furniture made of hardwood. Punta na kayo dito mga suki. Marami kami ditong mga iba't ibang klaseng upuan, dining, table, sala set, bed, matrimonial bed, mga corner stand. Marami kami dito. Pili na mga suki.